Hello! Hello, hello! Good morning mga momshies! Ayan, so nandito ako ngayon sa bahay ni Brenda para po maghakot ng mga maghakot ng kanyang mga Hi, pamahal ng everyone! gamit. Kasama ang labanderang si Inday Kato. Kasi Maglaba muna tayo bago bukas na uwi. ba yung flight mo? Ay, biyahe mo? So, laba muna bago uwi ng probinsya. Kilala ko Brenda to. Duster niya ito. Ang paborito Oo. niya duster. Nasira na. Ay, tapos after nito, saan kami pupunta? Sa ano? Ah, mamili ka pa. Namumula pa rin yung mata mo, oh. Magpunta ka. Makapagkita pa yata siya sa uyab niya dito. Uy, wala ko yung mga tao. Sana all may uyab. Wala akong jowa. Wala na ba talaga si Sky? Wala na. Ay, simba ko. Friend lang. Napaka-showbiz man siya. Ay. Ayan, si Inday Kato kasi nag-assist sa akin. So sabi niya, natin ilaw. Kunin ko na tong divider ni Brenda. Gagawin ko siyang patungan ng mga, lagay ng mga damit. At ang sopa. Actually, itong sopa na to, kay Didong to, di ba? Oo. So, yung isang sopa dito na kay Didong na. So, ito sa akin na to binigay. At saka, itong napakabigat na lamesang ito. So, bongga. Tapos, si Mars Gina, syempre, hindi rin pakakabog. So, hindi mo dalhin yung sopa? Dadalhin. Itong storage, yung cabinet and drawer, na lagayan ng mga plato, ganyan. So, kunin ko na rin yan. Isasabay natin. So, papahakot na natin sa... Nandiyan na si Kuya. Ha? Sino? Okay. Andito na. Ay! Sure ka, ate. So, sila yung magbubuhat. Halika. So, tatanggalin na natin siya. Pahihiwalayin na siya sa bato. Yan, nabunot na. Pak. Ibababa na natin siya. Magkaano-ano po kayo? Ang tari nyo. Asawa? Ang tari ng bonding nila. Asawa kayo yan? Oo, mag-asawa. So para at least yung yung budget para sa helper Sa kanya na lang. kay Mrs. na. Tapos nababantayan mo pa no ate. baka iba yung makarga ni kuya ganon. Napaka-judgmental natin sa part na yan. Ayan, pababa na siya. Ay, cabinet lang pala yan. Sorry. So, ayan na. Yung mga bata, dahan-dahan lang yung bata. Yung ulo, pakiiwan yung ulo. Main na lang divider. Ayan. Ang gaan? Ang gaan lang yan. Tari na magjowa, no? Tara yung mga magjowa kada ko sa imong now o sa star and wala ba yung mga star sender? Ipag-sure mo. Kanya ako ng, di ba ng malita kagabi? Tapos ano Kanya laman? ako ng bygone. Hala. Ano ba ako? Lamok ba ako? Ano ba? Dapat ba ako ng lamok? Para, May ano yung susigan sa at ano naman yung cabinet mo kay Mars Gina na may pa-freebies na kawali. Thank you. Oh. Sad to say, napakasakit. Bakit? Si Jenny, tumahin ka! Yawa ka mga kay batasan nga tao. Murag mga si Kinsa. Yawa. Chill lang. At itong mga tarpaulin ni Brenda at yung ilang mga picture frame na social climber yan nandyan sa loob. So, doon ko muna sila ilalagay at aampunin. Para meron din akong copy sa aming bahay. Yan. Para sa aming last hakot. Going to Antipolo City. Ayan, kung sakaling gusto niyo po magpabook ng Lalo Move, kontakin niyo lang si Kuya Vladimir. Ayan. Popost natin sa ating page at sa YouTube para na sa gano'n. Kung kailangan nyo po ng servisyo nila, sila na mag-asawa. O, di ba? May anak na kayo? Ilan na po? Isa pa lang. Oh. Na-i-deliver agad ng maayos. Okay, so flight na tayo, guys. Pwede ako sa unahan? Hindi. Kasya tayo? Tayo, ah. Akala ko sa likod ka rin. At
eto na nga, nandito na kami sa bahay ngayon at naibaba na natin yung mga sofa. So, dito na nakapwesto yung sofa namin. Tapos, ayun na yung cabinet ni Ma! Yan na yung cabinet mo. Tapos ito yung magiging cabinet niya ng, ng kanyang mga damit. Doon natin siya ilalagay sa, malapit sa kanya, para mabilis niya ring makukuha. So, dahil magulo na naman ang ating bahay, it's linis time. Ayan. Ano masasabi mo kay Brenda? Binigay ni Brenda. Hello, Brenda! Brenda, salamat! Salamat! Ang gaganda ng mga kutsara, may pangalan mo. Hindi talaga namin ikaw makakalimutan. Thank you, te. Thank you. We love you. Salamat. So, Salamat. maglilinis na tayo para maganda na ulit lalo yung bahay natin na. Oo. Correct. Go, let's go! Napakasipag po ng anak kong to. Grabe, wala pa sahod ng nanay niya. Hi. Wala pa. Hi, miss. Bakit may jowa? Suplada na. Des! Ala! Suplada po yan kasi may jowa na siya. Now, itong ating divider na ito ay magiging parang harang nito mula dito sa sala papunta sa higaan ni Mama. So, ididikit natin siya sa pader kagaya ng paano natin siya nakuha kina Brenda. And this is Rayson, may anak siya na one call away. Pag tinawag, so gawa agad, pokpok agad. At ito na nga, natapos na yung aming pag-aayos dito sa bahay. Ito na yung sopa. Yes. So, naayos na namin yung sopa. Ayan. Diba? May pasofa na kami. Thank you so much sa mga pamana ni Brenda sa amin. Actually, kay Didong to. Tapos yung sopa ni Brenda, binigay niya kay Didong. Tapos ito ni Didong, binigay sa akin. Sinabi rin ni Brenda. Ayan. So, thank you. Ay, salamat. Ayan. At maliban dyan, hindi lang ito yon. Siyempre, yung cabinet mo din, lagayan ng iyong damit, meron na. Tsaka yung ating platuhan, na andun na rin yung lagayan ng grocery. At, higit sa lahat, ang mga bakla. Ayan. Nilagay ko rin ang mga picture ng mga bayot. Diba? Kilala mo ba yung mga yan? Mamaya. Kabasado eh. Hindi niya pa raw kabisado. Hindi, pero naririnig mo na sila, di ba? Oo. Sa mga kwento, kinukwento ko kayo kay Mama. Brenda! Di ba? So, ayan, muli maraming salamat sa inyo lahat sa panonood at sa patuloy na pagtangkilik po sa Ma'am Shiji at Althea Bababoom at siya nga pala 12,000 na tayo. 12,000 subscribers na tayo. Salamat! Maraming salamat muli sa inyo guys. So, magpa-freshen up na ako. Kasi mag-aayos naman ako ng mga gamit ko papunta ng Hasaan. Okay lang, punta na ako ng Hasaan. Sa Cagayan de Oro. Doon kila Brenda, Hasaan? Oo, pwede na. Okay lang. Okay na. Alam mo na ha, pag bawal kainin ha. Okay, ayan, maraming salamat muli sa inyo lahat. God bless. Bye. Bye. Salamat. It's DJ.